Okay, here we are. Here we go. Malapit na kami makauwi. Ang daming stranded. Gantay. Ang daming pasahero. Alas 12 na. Hindi pa sana nakakasakay. Kaya ako no choice. Magmotor na lang. Saka hindi naman boring mag motor ngayon dahil maraming mga kasabayan. Maraming nagsipag-uwian. Maraming riders. Bukas madaling araw ang mga alis ng mga riders. Kaya hindi ko na pinag-umaga pa. Ngayon ko na tinira. Dahil pag bukas pa mas ma-traffic bukas. So marami mga uuwi naman. Ayun, daming stranded. Pahinga. Magpapahinga ako doon sa may makakakainan. Ano ba yan? Sa may makakainan, doon tayo magpapahinga. Alright. Santo Tomas tayo, Turbina. Alright, Santo Tomas na tayo mga men. Alright. Daming biyahero. Sas, grabe yung traffic. Tsaga-tsagaan natin to. Dito sa gilid, ang delikado lang dito kapag napako tayo dito, yari tayo. Gabi pa naman. Bihira yung mga bukas na mga vulcanizing. Tutulak tayo dito. Sabagay may mga nauna naman bago tatama sa atin. Sa kanila muna. Grabe. Okay, nagpagas lang ako dito sa Shell. So, Candelaria na ako. Tara. Alright. Paket na tayo ng Katimunan. Okay, paket na tayo. Dito na ako sa may Katimunan. Okay, tambundok. Magkakapilang ko. At para makukpay nga rin yung ating motor. Alright, let's go. Sabay na tayo dun. Ganito ang itsura pag gabi. Alright. Hindi lang kasi kita. Yun. Segunda primera lang. Dati ganyan, no? Ganito ang initan pag nag-aanihan na. Nandyan ka sa gitna ng palayan. Lalo na kung malayo ang yung pag-aanihan sa gitna. Hoy, kapatid, nabagat, nandiyan ka pala. Ganito sa amin kapag anihan. Yung mga palay nasa gitna na ng daan. Ikaw na lang mag-adjust, oh. Nilagyan pa ng hams. Pupik niya na. Sagasaan ko yan. Nilagyan pa ng hams. Nakibilad na nga lang. Dito ang aming pinakabaryo. Ang aming chapel.
And then pagtawid pa ng tulay dyan sa amin. Ayun, salamat naman. Ginagawa na pala ito. Akala ko hindi gagawin to. Yun, tinaasan pati yung semento. And then yun, hanggang bridge. Dito na kami. Tara, ma-swimming kita. Okay, Bandi. Hey, go, go. Pagwapo ka, pagwapo. Pagwapo. Di ako tatawag pagwapo. Pagwapo na. Pagwapo. Susupog. Kahit pa naman init. Okay na.
Mau ka man. Duman giro ta hararo mo. Madiklom na. Hoy, nang babasa. Cabin tour. Let's do a cabin tour. First, merong hagdan na kahoy. Tapos may mga plants. Tapos OTC onyok. Tapos may hagdan na. vlog. Hi. Welcome to my guys. Oto, isa na aki yan. Si Mika yan. Inaanak ko yan si Mika. Hi Mika. Hi Mika, inaanak ta ka baga. Walag ta ina ana. Iyo. Mayo pa, hagad pa lang ani ang regalo ko. Mika. Anak mo yan. Iyo. Tusing duman sa Okay. Ina mo yan sa kamera. Wow. Hi. Ay. O yan ang linggo. Okay, cabin tour. May cortina, tapos may labot naman, tapos may ilaw. Dahil man. Tapos may, ano na iyo? Saka. Saksakan. Para may kuryente man daw. Si Lorraine. Si Mika. Si Unyok. Okay. Tapos duwa sindang cabin. Uy, dali. Dali. Uy! Dahil dubayaan si Mika. Wow. May mga ilaw-ilaw pa oh. Ate pa. Ang mga taong nali. Pero kita na pag mata. Yung porsila kan sa karito. Yan. Para ini. Kita. Igo yan.